mananaya po ng loto sa San Carlos City. Nanalo po ng higit 91 million pesos jackpot sa Super Lotto 649. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin live si Idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Idol Kate! Maswerte ang isang mananaya mula sa San Carlos City, Pangasinan matapos nitong masungkit ang mahigit 91 million jackpot prize sa 649 Super Lotto draw na isinagawa noong Linggo, July 26. Ayon sa Philippine Charity Sweepstakes Office of PCSO, nag-iisang nanalo ang betor matapos mahulaan ang tamang kombinasyon ng mga numerong 04, 10, 19, 14, 13, 05. Bukod sa jackpot winner, may 49 pang mananaya ang nakahula ng 5 sa 6 na winning numbers. Hahatiin ng mga ito ang kabuang second prize na 1.3 milyon, katumbas ang 26,530.61 centavo bawat isa. Samantala, wala namang nakasungkit jackpot na nakaraang draw ng Ultra Lotto 658 matapos walang makahula sa win combination na 50, 11, 30, 44, 33, 07. Dahil dito, inaasang aabot sa 166 milyon ang jackpot prize sa susunod na draw. Pinaalalahanan din ng PCSO sa isunod sa chain law, ang mga premyo lampas sa 10,000 pesos ay may katumbas na 20% buwi. Kasama mo mula dito sa San Carlos City, ako si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.